Wala nang nagawa ang mga aswang upang pigilan sila sa kanilang paglisan sa lugar ng mga ito. Habang papalayo na doon sila Pio Carpio, kitang-kita ni Gonzalo ang pagtitig sa kanila ng mga aswang habang ito ay nakaupo sa lupang kanilang kinaroroonan. Tio Carpio, ayos lang hubang naging desisyon ko na huwag tapusin ang mga yan? Tanong ni Gonzalo. Kung ito ay naging nais ng puso mo, iho, wala itong problema. Sana lang sa pagbigay mo sa kanila ng pangalawang pagkakataon ay maisipan nilang magbago. Sagot naman ni Pio Carpio. Matapos nitong makapagsalita, pinili nitong maghanap na ng kanilang maaaring pagpahingahan sa paglalim ng gabi. Habang binabagtas nila ang daan papalabas ng palayan, biglang napatigil sila Pio Carpio nang makarinig sila ng mga pag-alulong di kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Nang marinig ni Gonzalo ang pag-alulong ng mga aso, agaran din naman itong sumipat-sipat sa buong paligid. Dahil sa kanilang mga narinig, alam na nila Pio Carpiong sinundan sila ng mga aswang na kamag-anak ng kanilang pinaslang. Tio Carpio, ako na ho ang bahala sa mga ito. Kayang-kaya ko na sila. Tsaka ilang linggo na din akong hindi nakikipaglaban sa mga nilalang. Wika ni Gonzalo. Matapos nitong makapagwika, agaran din naman itong lumabas sa kangga upang harapin ang mga nilalang na sumusunod sa kanila. Si Pio Carpio noon, piniling itigil ang kanilang dalang kalabaw sa labas ng palayan upang panoorin ang magaganap na laban. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga nasipat ni Gonzalo ang paparating nilang mga kalaban. Nakayapak ang mga ito habang nananakbo sa napakaputik na palayan. Wala ding mga saplot ang mga ito at buhaghag ang kani-kanilang mga buhok na parabang sintigas ng alambre. Doon din nasilaya ni Gonzalo ang mga kabataang sumusunod sa mga matatandang aswang na animoy sigurado na ang mga ito sa gagawin nilang pagganti sa kanilang mga namatay na mahal sa buhay. Dahil sa napagtanto ni Gonzalo na hindi na niya kayang baguhin ang mga desisyon nito, pinili niyang harapin ang mga ito gamit-gamit ang kanyang pinakamalakas na kaanyuan. Kung yan ang nais ninyo, wala na akong ibang magagawa kung hindi pagbigyan ng inyong hinahangad. Ninais niyong maghigante sa nilalang na alam niyong hindi niyo makakayang magapi, kahit pagsama-samahin pa ang inyong pinagsamang lakas. Labis akong humahanga sa inyong katapangan. Subalit ang pagharap sa akin ay isang kamangmangan. Wika ni Gonzalo habang dahan-dahang nag-iiba ang kaanyuan nito. Segundo lang noon ang pagitan nang tuluyan na ngang naging isang demonyo si Gonzalo, kasabay ng pagbalot ng kadiliman sa kanyang balat. Ay ang pagyuko ni Gonzalo upang makuha ang tabak ni Mapulon. Kitang-kita ng mga aswang na yon ang pagliwanag ng lupang kinaroroonan ni Gonzalo habang dahan-dahan itong binubunot ang tabak ng diwata ng panahon. Matapos niya itong gawin, pinili niyang pagmasdan muna ang mga susunod na hakbang na gagawin ng kanyang mga kalaban. Kahit may mga kasama itong batang aswang, hindi ito pinakitaan ng awa ni Gonzalo. Alam niya kasing kapag iniwan niya ang mga batang yun na buhay, yon ang magpapatuloy ng paghihigante na inaasam ng kanyang mga magulang. Maaaring ibaling nito ang kanyang paghihigante sa mga inosenteng tao na siyang hindi maaaring pahintulutan ni Gonzalo. Alam niya ang adhikain ng grupo ni Mamang, kung kaya't hindi niya maaaring talikuran ito. Ilang minuto pa ang lumipas
Doon na nga pa isa-isang nagsiungol ang mga aswang na kanyang kaharap. Matapos yan, kanya-kanya na itong nagbungkal sa palayan habang nagsisiiyakan. Ang mga batang kasama ng mga matandang aswang ay kumakain ng lupa nang sa gayoy makahiram sila ng dagdag na lakas sa mga itim na engkanto na nakatira sa lugar na yon. Matapos nila itong gawin, pinili nilang paikutan si Gonzalo upang pagtulungan ito. Si Pio Carpio naman noon, nanatiling nagmamasid lamang sa nalalapit na sagupaan ng mga aswang kontra sa kanyang pamangking gabunan. Sa pag-ikot ng mga ito sa kinaroroonan ni Gonzalo, pinili naman niyang huwag na munang umalis sa kanyang kinaroroonan upang pakiramdaman ang mga susunod na gagawin ng kanyang kalaban. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang sumigaw ang matandang aswang habang papasugod sa kanya. Agaran din naman itong nasipat ni Gonzalo kung kaya't ninais niyang pagbigyan ang ataking gagawin nito. Nang makalapit na ang matandang aswang kay Gonzalo, agad din naman itong tumalon upang atakihin siya. Sa paglapit nito sa kanya, hinahayaan lang naman ito na gawin ang kanyang nais. Walang sabi-sabi, paglapit ng aswang kay Gonzalo, agad itong nagpakawala ng mga kalmot at kagat sa kanyang muka at leeg. Pinilit din itong patumbahin siya sa lupa upang maging madali sa kanilang patayin ang gabunan. Pero habang patagal ng patagal ang ginagawang pag-atake ng aswang, doon niya unti-unting napagtanto na walang epekto ang kanyang ginagawang pag-atake sa gabunan. Pagsipat niya sa pagmumuka ni Gonzalo, nakangisi lamang ito sa kanya habang nanlilisik ang mga mata. Sa patuloy na pagkalmot ng aswang sa katawan ni Gonzalo, kitang-kita niya ang mabilisang paghilom ng mga sugat na kanyang ginagawa sa dibdib at leeg nito. Huwag mo nang pagurin ang iyong sarili. Hindi ako tatabla ng ganyang kahinang pag-atake. Ang pagharap mo sa akin ngayong gabi, Manong, ay isang napakalaking pagkakamali na iyong ginawa. Pasensya ka na dahil hindi ko na maaaring buhayin ang inyong angkan at pamilya. Naway maging masaya kayong sumunod sa inyong mga mahal sa buhay na nauna nang namaalam. Wika ni Gonzalo. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagbitaw ni Gonzalo ng tabak ni Mapulon upang mahawakan ang leeg ng aswang na yon. Sa paghawak dito ni Gonzalo, halos hindi napansin ng aswang ang sobrang bilis ng paggalaw nito. Segundo lang noon ang naging pagitan nang matagumpay na mahawakan ni Gonzalo ang leeg nito. Sa paghawak niya sa aswang, kitang-kita ng mga kasama nito ang labis na pahirap na ibinigay ni Gonzalo sa kanilang mahal sa buhay. Kahit anong pagpupumiglas ng aswang na yon sa pagkakahawak ni Gonzalo, wala itong magawa upang makatakas. Halos sintigas kasi ng isang bakal ang mga kamay ni Gonzalo na kahit ang daliri nito ay hindi magawang mapagalaw ng aswang. Nang mapagtanto niyang wala na siyang kawala sa gabunan, pinili na lamang niyang magsisisigaw at umiyak dahil sa takot. Nang masipat ito ng kanyang mga kasama, wala nang nagawa ang mga ito kung hindi ang sugurin si Gonzalo. Sama-sama silang sumugod kay Gonzalo pero ni isa sa kanila ay walang nagtagumpay na makapagbigay ng malubhang pag-atake sa gabunan. Alam nilang gabunan ang aswang na yon pero wala silang pagpipilian. Mahal nila sa buhay ang nakataya, kung kaya't pilit nila itong inililigtas kahit alam nilang walang silbi ang lahat ng kanilang ginagawang pag-atake. Habang patuloy na nakatatanggap si Gonzalo ng mga kalmot at kagat sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan, hindi niya pa rin pinakawalan ang matandang aswang na kanyang hawak-hawak. Ilang minuto pa ang lumipas,
Biglang iniangat ni Gonzalo ang aswang na yon sa lupang kanyang kinaroroonan. Halos magpumiglas na ito, gawa ng nahihirapan na ito sa kanyang paghinga. Dahil sa wala naman itong magagawa para labanan ang lakas ni Gonzalo, pinili na lamang nitong harapin ang kanyang nalalapit na kamatayan. Dahil sa hindi nito kayang huminga, tanging pagnisay na lamang ng kanyang katawan ang kanyang nagagawa. Nang masipat ito ng kanyang mga kaangkan, tanging pagsiiyakan na lamang ang nagawa ng mga ito habang patuloy na tinitingnan ang dahan-dahang pagkawala ng buhay ng isa sa kanilang kapamilya. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang namatay ang matandang hawak-hawak ni Gonzalo. Nang mapagtanto niyang tuluyan na itong nawala ng buhay, agaran din naman niya itong ibinalibag sa putikan. Dapat hindi na kayo nagtangkapang gumante para sa mga mahal ninyong nawala na. Dapat isipin nyo na lamang ang hinaharap ng inyong angkan at ipagsawalang bahala ang puot na inyong nararamdaman. Hindi na sana tayo hahantong sa ganito kung sinunod nyo lamang ang aking ipinayo. Wika ni Gonzalo. Kasabay ng pagwika nito ay ang patuloy na pagsiiyakan ng mga natitirang aswang sa buong paligid. Habang pinagmamasdan niya ang ginagawa ng mga ito, hindi niya mapigilang makaramdam ng awa para sa kanyang mga kauri. Alam niyang hindi ito kaanib ng kanyang angkan, pero kahit papaano, kauri niya pa rin ito. Dahil sa awa ni Gonzalo sa mga aswang na yon, pinili niyang gamitin ang tabak ni Mapulon upang maging matiwasay ang kamatayang naghihintay para sa mga ito. Una niyang sinilaban ng tabak ni Mapulon ang aswang na kanyang napatay upang tuluyang matupok ang bangkay nito ng apoy ng diwata ng panahon. Kasabay ng pagsunog ni Gonzalo sa bangkay ay ang pagsugod niya sa mga natitirang aswang na kanyang kalaban. Matapos niya itong gawin, agaran din naman ang pagsipulasan ng mga ito upang ilagan ang kanyang ginawang pag-atake. Pero kahit ano ang gawing pag-iwas ng mga aswang na yon, bigo silang makatakas sa bilis at liksi ng isang gabunan. Minuto lamang noon ang lumipas nang tuluyan na silang madakip ni Gonzalo. Kahit awang-awa na ito sa kanilang sitwasyon, pinili pa rin itong tapusin ang kanyang mga nasimulan. Una niyang pinatay ang mga batang aswang upang kahit papaano'y hindi na ito makaramdam ng labis na kalungkutan. Sa paghataw niya dito ng tabak ni Mapulon, kitang-kita ni Pio Carpio ang agarang paglamon sa katawan ng mga ito ng nagniningas na apoy na nanggagaling sa tabak ng diwata ng panahon. Nang maubos na ni Gonzalo ang lahat ng aswang sa paligid, pinili niyang lumapit na sa kinaroroonan ni Pio Carpio. Agaran din naman niyang ibinalik ang tabak sa lupa upang muli itong ibalik sa diwatang gumagabay sa kanya. Habang siya ay naglalakad, biglang nagwika si Mapulon ng, "Labis kong nararamdaman ang iyong kalungkutan. Huwag mo itong masyadong isipin dahil alam ko na tama ang iyong ginawa. Labis akong humahanga sa iyo, tao, dahil kahit ano pang maramdaman ng iyong puso, hindi mo pa rin iwinawaglit sa iyong isipan ang iyong paninindigan. Ipagpatuloy mo lamang ang ganyang mabuting gawain dahil sigurado kong pagdating ng panahon, purong kabutihan ang iyong aanihin." Nang marinig ito ni Gonzalo, pinili nitong iikot ang kanyang paningin sa paligid upang hanapin si Mapulon. Pero kahit anong gawin niya, hindi niya makita ang diwata ng panahon. Nang tuluyan na niyang narating ang kinaroroonan ni Pio Carpio,
agaran din naman siyang tumabi sa kanyang tiyuhin. Iho, dito na tayo magpalipas ng gabi. Nang sa gayoy magkaroon tayo ng maayos na pahinga para sa ating paglalakbay kinabukasan. Wika ni Pio Carpio. Nang marinig ito ni Gonzalo, tumangulang naman ito at pinili nitong kumain na lamang ng kanilang panggabihan. Ang ulam nilang magtsuhi noon ay isang ipinabaon pa sa kanya ng kanyang asawa noong hindi pa sila nakakalayo sa Ulutanga. Matapos nilang kumain, agaran din namang humiga ang magtsuhin sa lilim ng isang nyog. Habang sila ay nakahiga, panay ang pagtitig ni Gonzalo sa kalangitan na tila ba lumilipad ang isip nito. Nang mapansin ni Pio Carpiong malalim ang iniisip ni Gonzalo, pinili nitong kausapin ang kanyang pamangkin. Iho, meron bang bumabagabag sa iyong isipan? Wala naman ho, Tio Carpio. Sadyang nalulungkot lamang ho ako para sa pamilyang aking nilipol. Alam kong walang kasalanan ang mga kabataang yon pero nais ko silang patayin upang hindi na magbunga ang puot na maaari nilang dalhin sa kanilang kinabukasan. Sagot ni Gonzalo. Dahil sa naging sagot ni Gonzalo, pinili ni Pio Carpiong magbigay ng payo sa kanyang pamangkin. Ayaw niya kasing maging malungkot ang paglalakbay nito patungong Talusan dahil sa mga pangyayaring kanyang kinasangkutan. Alam mo, iho, maraming beses na akong nalagay sa ganyang uri ng sitwasyon. Sa tinagal-tagal ko dito sa mundo, marami na akong naranasang mas higit na malungkot kesa sa iyong pinagdadaanan ngayon. Pakatatandaan mo, iho, na hindi mo ginawa ang bagay na yon para lamang sa iyong pansariling kapakanan. Bagkus ay ginawa mo lamang ito para gamutin ang mga sakit ng taong iyong pinaslang. Dahil sa kabayanihang ginawa mo ngayon, maraming tao ang iyong natulungan ngayong pangkasalukuyan at sa hinaharap. Balang araw, pasasalamatan ka rin ng kaluluwang kinitilan mo ng pisikal na anyo dahil sa napahinto mo ang kanilang mga masasamang gawain dito sa mundo. Mas magiging mababa ang naghihintay na parusa nila sa impyerno kung kaya't sapat na ang bagay na yon upang ipagpasalamat nila ito sa iyo. Wika ni Pio Carpio. Matapos itong marinig ni Gonzalo, tila ba nakaramdam siya ng kapanatagan sa kanyang sarili. Kahit papaano, naisip din kasi noon ni Gonzalo na may punto ang sinabi ng kanyang tiyuhin sa kanya. Dahil sa wala sila noong magawa, pinili na muna nilang makapag-inom ng tuba na kanilang dala. Habang sila ay nag-iinuman, hindi maiwasang isali ni Gonzalo sa kanilang paksa ang pinuno ng kanilang samahan. Nais niya kasing magkaroon ng dagdag kaalaman tungkol sa kanilang pinuno na si Mamang. Nang malaman ni Pio Carpio ang nais marinig na kwento ni Gonzalo, agaran din naman itong nagbahagi ng kanyang nalalaman tungkol sa pagkatao ni Mamang. Alam mo, iho, ang labis kong hinahangaan kay Ginang Cedes ay hindi ang kanyang nag-uumapaw na kapangyarihan. Ang labis kong hinahangaan sa kanya ay ang kanyang pagmamahal sa kanyang pamilya at mga taong nakapalibot sa kanya. Kahit palamurayon si Ginang Cedes, alam kong labis itong kinalulugdan ng Panginoon dahil kitang-kita ng Diyos ang pagiging mabuti ng kaluluwa nito. Sa dinami-dami kasi ng taong nakilala ko, si Ginang Cedes lamang ang merong pananampalataya sa Ama na kasing laki ng isang butil ng asin. Kapag naabot mo ang ganyang antas ng pananampalataya, makakaya mo nang utusan ang mga puno at nilalang na nasa iyong paligid. Ilang dekada din itong pinaghirapan ni Ginang Cedes
at masasabi kong hindi biro ang lahat ng kanyang pinagdaanan. Wika ni Pio Carpio. Dagdag pa ni Pio Carpio na isa din si Ginang Cedes sa mga taong nagturo sa kanya ng mga aral na hindi niya lubos inisip na kanyang malalaman. Kung hindi pa noon napaanib si Pio Carpio sa samahan ni Mamang, ay maaaring hindi niya mararating ang lugar na kanyang kinaroroonan ngayong pangkasalukuyan. Itinuturing din ni Pio Carpiong guro si Ginang Cedes dahil sa mga gabay na itinuturo nito sa kanya noong mga panahong bago pa lamang silang magkakilala. Dahil din sa samahang binuo nito, kung kaya't nagkaroon ng maraming kaibigan si Pio Carpio sa larangang kanyang tinatahak. Doon niya din kasi nakilala si Lolo Ruben at ang iba pang kaanib ng samahan. Nang marinig ito ni Gonzalo, pinili niyang tumingin na lamang sa kalangitan upang isipin ang lahat ng sinabi ng kanyang tiyuhin. Halos nabalot kasi siya ng kamanghaan sa kanyang sarili nang marinig niya ang naging kwento ni Pio Carpio tungkol kay Ginang Cedes. Mas lalong tuminti pa noon ang kanyang pagmamalabis na makilala ang isang babae na nakatira sa Siraway na siyang pundasyon ng kanilang samahan. Tio Carpio, kabilang na ho ba ako ngayon sa samahang itinatag ni Ginang Cedes? Tanong ni Gonzalo. O naman iho, magmula noong isinama ka namin sa Siraway, tuluyan ka nang naging kaanib ng aming samahan. Hindi mo na kailangang sumailalim sa mga pagsubok sa kadahilanang sapat ang basihan ng iyong pagiging gabunan. Ipagpatuloy mo lamang ang iyong magandang ginagawa, iho, dahil alam ko, meron kang magandang hinaharap na sasalubungin. Sagot naman ni Pio Carpio. Ilang oras pa ang lumipas ng kanilang pagkukwentuhan, tuluyan na ngang nakaramdam ng pagkalasing si Gonzalo. Hindi niya namalaya noon na nakatulog na pala siya sa kanyang kinaroroonan. Sa pagpapatuloy ng kwento ay ang pagpapatuloy ng kanilang paglalakbay patungo ng talusan. Okay, yung 61 siguro bukas na lang ng morning. Yun lang. Salamat.